Kung merong tao, sa, ito ha, ah, sa pangatlong ta, ah, topic natin. Kung merong tao man, no, na magku-question sa ating pangulo, mga bossing, eh hindi si hindi 'yun si Baste Duterte, no? Malabong si Baste Duterte dapat 'yun, mga kababayan. Eh bakit 'to? Eh kasi si Baste ito, oh. Si Baste, mga kababayan, ayan kinu-question po ni Baste ang ating pangulo o ang ating gobyerno. Baste, questions, government flood control project. O oh, ayan, di ba mga kababayas? Sabi, sabi dito, um, Baste, questions, government uh, flood control project, calls for transparency. Uy! Isa sa pamilya ni dating Pangulong Duterte humihingi ng transparency, mga bossing, doon sa budget, no? Calls for transparency and accountability regarding public funds allocated for this project. Alam nyo po mga kababayan, ganyan na lang ho kasi sila eh, no? Wala na silang maibato. Oh, wala na ho silang maibato. So ngayon po, yung kalabidad, na mga nangyayari po, no? Lalo na doon Naga, lalo na sa Bicol, mga bossing. Mismo mga taga Bicol po, sila ang nagsasabi, naku, yung ibinuhos ni Bagyong Christine, eh mukhang walang tao ang makapipigil sa ganong mga kalamidad. Ano ho? Kahit gaano kadami pang flood control, eh mukhang malabo na mapigilan po, mga kababayan. Si Muski po sila, aminado, mga bossing na hindi kayang pigilan ng mga flood control. Ano? Anyway, tatay naman ho ni Baste Duterte, mga kababayan. May 11,000 na flood control yon eh. Nung panahon na sila po ay nanunungkulan. Kung, kung existing yon mga bossing, no? kung lang, kung existing yon eh di sana ho gumagana din yan, mga kababayan. Hindi naman ho ang flood, ang flood control naman ho, hindi ho yung, oh, Itong 11,000 na to hanggang doon lang sa panunungkulan ko. Hanggang 2022 lang yan. Hindi naman po ganun, mga kababayan. Nasaan? Di ba? Kung yung mga taga, taga naga, taga bicol na mismo nakaranas po nung kalamidad na yun, mga kababayan, eh umaamin. Wala. Sobrang lakas talaga. Mahirap pigilan. Oh. Umaamin po sila na mahihirapan po at tinanggap, at tinanggap po nila. Eh bakit itong si Baste Duterte na hindi naman po siya mismo yung nakaranas mga kababayan, eh siya yung umiiyak. Eh kasi nga ho, wala na silang maibala. Ubus na po mga kababayan yung, um, bangag si PBBM. Wala na. Hindi na po nila maibuka yung bibig nila patungkol ho doon mga kababayan. Kasi lusaw na eh. No? Nalusaw yan simula po nung ano, nagpalabas po sila no nung may ipinakita sila na video na ang, ang ating pangulo po eh sumising hot daw na namang AI Adiho ba? o, di ba oh alam niyo po hanga ako eh sa mga kakamping hanga po ako sa mga taga Naga sa mga taga Bicol po mga bossing hindi po sila na no inamin po nila na hindi talaga kaya Humingi sila ng mga rubber boat sa pangunguna po ni Ator ni at tinugunan po naman ng mabilis ng ating ano, ng ating gobyerno, mga kababayan. Kaya nagtataka ako, sila yung mga umiiyak. Oh, yung kampo ni dating Pangulong Duterte, yung mga nag-iiyakan. Eh paano pag hinalukay pa ho natin? Yung 11,000 na sinasabi nila, na flood control ng dating pangulo. Sige nga basahin pa natin 'to. Um, City Coast Guard, Davao City Coast Guard District Southern Mindanao along with Coast Guard Station Davao and the Special Operation Unit conducted rescue operation to, resi to resident affected the, by the flood incident caused by heavy rainfall in Bago Galeria, Galera and Bago Playa on late Wednesday, November 8. Aha. Oh, 'di ba? November 8, 2023 pa pala ito. Mga kababayan. No, eto, mismong Dabaw ho, nasan yung mga flood control dyan? Nung panahon ng dating Pangulo. Oh, edi sana gumagana yan. Di ba? Ang problema kasi, dito sa mga ito, mga kababayan, puros ho, pamumulitika. No? Akala nila, lahat ng taong bayan, e eh, kaya nilang mapapaniwala ho. Lalo ngayon, ay, ko, Lord. Lalo ngayon, oh, sino po ang naniniwala pa sa kanila, mga kababayan? Biruin mo, pupolitikahin nila, pupolitikahin nila, hanggang masira ang ating presidente, yun niya lang, malas nila, no? Dahil ang ating Pangulo, hindi po pumapatol doon sa mga kasinungalingan nila, hindi po pumapatol doon sa pamumulitika nila, bagkos ang nagiging sagot sa kanila, ng ating presidente ay eh, yung patuloy na pagtatrabaho po. Huwag mo intindihin niya mga yan. Ganoon ang Pangulo natin. Huwag mo intindihan niya mga yan. Eh walang katapusan, pamumuliti ka lang naman ang gagawin niyan. Sige, tuloy tayo sa ating pagtatrabaho. Na, yun naman po ang nakikita ng sambayan ng Pilipino. Kaya po, ang ratings ng ating Pangulo na si PBBM po, eh pataas po ng pataas. Paano mo sasabihin pataas ng pataas, Mark? Eh kung makikita mo ha, ano, yung mga kakamping na lang. Oh. Eh yung mga mga kakamping saludo sa ginagawa o trabaho ng ating pangulo. Oh, sasabihin mo bang hindi pataas ng pataas 'yun nung panahon ng eleksyon? Sino ang binoto ng mga kakamping? Natural po si Attorney Leni Robredo. 'Di ba? O oh, ngayon po, habang nanunungkulan po si Pangulong Bongbong Marcos. Ano yung mga nakikita nyo doon sa mga vloggers nila? Diyan sa comment section. Oh. Mga kakamping, kaway-kaway naman diyan, mga kakamping. Oh, diyan, oh, di ba? Diyan sa comment section. Di ba? May mga kakamping diyan na nagpapahayag na sumusuporta sila kay Pangulong Bongbong Marcos. Mas makatotohanan po 'yan, mga bossing, kaysa po doon sa sinasabi ng mga DDS na sila po ay palakas ng palakas. Dahil yung sinasabi ho nilang palakas ng palakas, mga boss, kung mapatsagan nyo at titingnan nyo at pagbabasihan ninyo yung kanilang mautog, eh nasa na yun? Kasi ho, kung palakas ng palakas yan, mga kababayan, eh baka hanggang ngayon po may di ba? At palaki ng palaki yung benyo na nirerentahan at ginagamit nila. Eh hindi ho eh. Sinag-umpisa ho sila, liwasan bonipasyo. O ba? Diba? nag-umpisa sila doon sa malalaking lugar, sa Dabaw. Tapos hanggang sa lumiit ng lumiit, hanggang sa pati po yung basketball court na lang, na whole court, hindi na pumapuno. Hanggang sa umabot sa punto na half court na lang siguro yung kanilang nirerentahan, ano? E, hindi na mapuno yung whole court eh. Oh, hindi mo na mapuno yung whole court. Aartila ka pa ng whole court. O half court na lang po hanggang ang ending po mga kababayan si Morales na lang ang pumupunta doon sa kanilang mga mautog at doon sa tinatawag nilang ano um EDSA EDSA baka baka hindi na nga pumupunta si Morales diyan eh di ba, ba mga kababayan kaya yung malakas sila wala ho yan, mga boss ano na lang huyang mga yan yung tipo bang nag-iimbento na lang po yan mga bossing oh Nakita nyo, no? Yung dalawang pagkakaiba ho. Na, ayan, hindi nagsasalita ang ating gobyerno na lumalakas sila, pero kitang kita ho natin. No? Napadagdag ng padagdag yung sumusuporta po sa gobyerno o sa administrasyong Marcos. Samantalang do sa kabilang panig,